Masayang araw mga ka-team. Ang atin pong pag-uusapan ngayon ay tungkol sa figures, context, diagram, flowcharts, photographs, and screenshots formatting. So yung atin pong gagawin ay pag nag-insert po tayo ng mga objects na yon, so nito po ang formatting. So first po, yung figure number po natin ay nililabel natin ng numerical. So, continuous din po yan. So, for example, figure 1, 2, 3, 4, and so on. Tapos, yung atin pong title ng figure must be placed directly po doon sa figure number, naka-bold, naka-italize, Arial, at saka ang font size po ay 9. Then, yung it should be followed by explanation noong table kung meron po, pero naka-italic pero hindi na po kailangan naka-bold. So, yung explanation po noong figure ay ipepresent nyo po after po noong label po natin doon sa figure. For example po, meron po tayo dito. So, nag-insert ka ng object na Agile Development Methodology po yung ginamit ninyo. So, yung figure po natin should be bold. Okay? Yung title po ng figure natin should be also bold and italicized. And then, naka-italic po yung explanation. So, yung discussion po ng about figure. So, figure 2 presents the, displays the, ganun po din. So, ang isang technique po dito, pagka mag-i-insert po tayo noong ng image, so ang gagawin po natin, so pag nag-insert tayo, right-click po natin, and then insert yung image po para hindi po tayo nahihirapang mag-adjust. So, isi-center po natin siya, Control E, and then yung atin pong figure label po natin ay ilagay po natin sa text box. Okay po? So, para po hindi siya nagugulo. So, at mabilis po nating i-adjust po yung ating figure label. So, and then, tatanggalin po natin yan. So, i-adjust po natin. Kailangan po dikit na dikit doon. And then, gawin po natin no fill and no line. Yan. Para po na mas mabilis yung formatting natin. So, yun lang po. Salamat po.